sorry. Kasi kami, isang pamilya kami. Ay, okay. Yun na lang ano natin. Ma'am, anong tulong ng Dole sa event na ito? Actually, sinusuportahan namin ang community ng occupational safety. Because basically, ang kanilang passion ay mapairan ang likas na pagawaan sa ating mga manggagawa, yung safety ng workers natin, to make sure. Sila po yung nagkakaroon ng policies pagdating dito. Kaya nga po yung inilaunch yung GKK para ma-award yung mga deserving employers na nagbibigay ng safe and healthy workplaces sa kanilang mga manggagawa. Akala kasi namin, ma'am, yung ganito, sa Dole na talaga ito. Actually, kami ang nag-i-implement sa part ng administration namin yung occupational safety and health compliances. Pero ang nagkakaroon ng policy ang occupational safety and health. Okay. Ma'am Nancy? Ayan. Ano na lang RD for the Nakakahiya sa akin. for the Holy Week na lang, reminder on our Holy Week Sa reminder. ating mga biyahe, syempre yung mga workers natin, lalong-lalo na, mag-ingat kayo dahil mag-Holy Week na, ensure pa rin na kahit tayo ay nasa maluwag na kondisyon, ensure pa rin yung safety ninyo sa pagka-travel, dalhin yung mga kits, safety kits, yung kanyang mga healthy, tawag dito, mga survivor bags, dahil yan po ang kailangan natin, hindi natin masami ang panahon. Gusto natin makabalik ang mga manggagawa na maayos para lalong sumigla ang ating ekonomiya kung lahat ng manggagawa ay makakabalik ng maayos sa kanilang paggawa. Ma'am, yung yung compliance sa occupational safety and health sa Bicol, kumusta? Ito po yung aming pino-workout na mapataas. Hindi pa ho kumbaga, hindi pa ho lahat kasi nagko-comply, pero pag napuna naman namin, naka-comply sila. Pag on first visit talaga, especially yung maliliit na establishments, hindi akala nila mahirap, hindi makaka-afford ng ganito, pero yung compliance nila sa mga fire safety, yung mga ganun po ay sinasagot na ng OSHPAN at ng ECC. So wala nang dahilan para hindi sila mag-comply. Ilang percent na, ma'am? Ilang percent na po? Or just siguro 50. 15? 50. Mababa. Compliance. Mababa siya pagdating sa ensuring yung protocols. So yun, madali namang i-comply. Yung kailangan may safety officer kada ilang tao. So syempre, it requires training din eh. Kailangan may safety officer 1, malaki na, safety officer 2. Correct. So hindi naman basta ina-appoint yan. Kailangan mag-undergo ng training. Train. Percentage on the unrisky behaviors being observed on the workplaces. Across the country ba yun? Actually, ang data po na pinakita kanina ay yun po yung findings ng Philippine Statistics Authority sa Integrated Survey of Labor and isa po siyang survey ng about 38,000 establishments with 20 or more employees at nakita nga po sa data na while there were about 1,000 cases of work-related injuries, meaning yung mga nadapa, nabukulan, nasubukan, yung po ang work-related injuries. At nakita naman po na mayroon din more than 54,000 reported cases of work-related illnesses. At nangunguna po dito ay yung mga ergonomic issues, tulad ng nabanggit kanina, out of the 54,000 cases of work-related injuries, 12% po niyan ay yung shoulder and neck pain. Okay? Ang 39% naman yan ay lower back pain. So nakikita po natin yan na dahil sa matagal na, either matagal na nakaupo yung mga empleyado or matagal silang nakatayo. Kaya ang Department of Labor po ay issue ng dalawang administrative order. Hindi po ako nagkakamali, mga 2020. Yun po ay para iwasan yung tinatawag natin prolonged standing and prolonged sitting. Okay? Dapat po, nakalagay po sa advisory na yun, ng mga empleyado po, kung ang trabaho niya ay sa opisina, po, kailangan po ay meron siyang regular na break para tumayo at maiulat ang kanyang
katawan. At ganun din po yung mga gwardiya o yung mga sales ladies na alam po natin matagal na nakatayo, dapat po sila ay binibigyan din ng break para sila ay makapahinga o makaupo ng at least 15 minutes every 2 hours. Okay. Sir, in terms of compliance, how's the OS is addressing these issues po? And, yeah, Dole, I mean, the OS. Yung mga issues na yan ay mas ina-address namin sa pamamagitan ng advocacy. Pagbibigay po ng information or information dissemination at pagtitrain namin sa mga safety officers para alam nila ang dapat gawin. May mga na-penalize bang establishment not complying the safety on the workplaces? Opo, yung po kasing Republic Act 11058, yun po yung tinatawag natin an act strengthening compliance with the occupational safety and health standards and providing penalties for violations thereof. Ito po ay napirmahan ng 2018, naging batas ng early 2019, parang piyesta ata ng Quiapo, naging batas yun. Dati po kasi sa standards natin, walang penalties for violation. So dyan po, pagka may violation, meron na pong penalties. At marami na rin pong na-penalize dyan. Pero ang DOLE po kasi ay, sabihin natin, ang approach po ng DOLE ay developmental. Pag may nakitang violation, tutulungan muna na makakomply. Hindi agad-agad na papatawa ng multa. Pero yung kung matitigas talaga ang ulo, yung tinatawag natin willfully talagang violate, meaning nabigyan mo ng warning, hindi pa rin inaayos, yun po ang kadalasan na bibigyan mo, napapagmulta. Pero karamihan, tinutulungan muna yung kakarapaan para mapagmulta. Press ko na, sir. Thank you, sir. Okay, thank you, sir.